Ah, oo. Okay na ba na sila? Okay na ba na sila? Wala mo ba? Wala ka to? Wala ka na nakatipid sa mga kati. Hindi na ayun. Ito na pati na. Ano, makukulit. Eka na, picture ba? Malimot na yung malit. Oo, naroon. Wala. Tayo mo ada. Ay, nagkatid doon. Aring, kuwan. Ah, Broken to niya. Selfie tabi. Pa. Ako rito pa. Baik pa. Pwede magsunod lang, no? Aring nagkatid doon. Aring, kuwan. Broken to niya. Video yun doon. Bluetooth device is connected successfully. Kaya ganyan di bang bit-bit. Selfie tao eh.